magsama-samang lakbayin daigdig ng pangarap at pipiliin. Kahandaan ng pag-aaral, ating pairalin. Kahit may pagsubok man, kaya nating harapin. Kung may liliwanag din sa Diyos, tayo ay manalangin. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Dito sa DEPED 11, pag-eskwela importante. Dito sa DEPED 11, edukasyon ay dekalibre. Brigada na, Tara mga guro't magulang, aktibong stakeholders at kabataan. May tagumpay sa pagkakaisa kahit na may pandemya. maka-virtual man, face to face. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Dito sa DEPED 11, pag-eskwela importante. Dito sa DEPED 11, edukasyon ay dekalibre. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Tara na't susulong kalidad na edukasyon para sa bata at para sa bayan. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sandata ay nakahanda na, tayo'y magsama-samang lakbayin daigdig ng pangarap at pipiliin. Kahandaan ng pag-aaral, ating pairalin. Kahit may pagsubok man, kaya nating harapin. Kung may liliwanag din sa Diyos, tayo ay manalangin. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Dito sa DEPED 11, pag-eskwela importante. Dito sa DEPED 11, edukasyon ay dekalibre. Brigada na, Tara mga guro't magulang, aktibong stakeholders at kabataan. May tagumpay sa pagkakaisa kahit na may pandemya. maka-virtual man, face to face. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Dito sa DEPED 11, pag-eskwela importante. Dito sa DEPED 11, edukasyon ay dekalibre. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Tara na't susulong kalidad na edukasyon para sa bata at para sa bayan. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sandata ay nakahanda na, tayo'y magsama-samang lakbayin daigdig ng pangarap at pipiliin. Kahandaan ng pag-aaral, ating pairalin. Kahit may pagsubok man, kaya nating harapin. Kung may liliwanag din sa Diyos, tayo ay manalangin. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Dito sa DEPED 11, pag-eskwela importante. Dito sa DEPED 11, edukasyon ay dekalibre. Brigada na, Tara mga guro't magulang, aktibong stakeholders at kabataan. May tagumpay sa pagkakaisa kahit na may pandemya. maka-virtual man, face to face. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Dito sa DEPED
DEPED 11 pag-eskwela importante. Diri sa DEPED 11 edukasyon ay deka libre. Brigada na, tayo na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Tayo na't susurong kalidad na edukasyon para sa bata at para sa bayan. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang Sandata ay nakahanda na tayo'y magsama-samang lakbayin daigdig ng pangarap at pitiin. Kahandaan ng pag-aaral, ating pairalin. Kahit may pagsubok man, kaya nating harapin. Kung may liliwanag din sa Diyos, tayo ay manalangin. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Diri sa DEPED 11 pag-eskwela importante. Diri sa DEPED 11 edukasyon ay deka libre. Brigada na, Tara mga guro't magulang, aktibong stakeholders at kabataan. May tagumpay sa pagkakaisa kahit na may pandemya. maka-virtual man, face to face. Sulong edukalidad! Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Diri sa DEPED 11 pag-eskwela importante. Diri sa DEPED 11 edukasyon ay deka libre. Brigada na, tayo na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Tayo na't susurong kalidad na edukasyon para sa bata at para sa bayan. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang magbayanihan, tayo ay isa. Tara na't magbayanihan, tayo'y magkaisa. Sama-samang Sandata ay nakahanda na tayo'y magsama-samang lakbayin daigdig ng pangarap at pitiin. Kahandaan ng pag-aaral, ating pairalin. Kahit may pagsubok man, kaya nating harapin. Kung may liliwanag din sa Diyos, tayo ay manalangin. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Diri sa DEPED 11 pag-eskwela importante. Diri sa DEPED 11 edukasyon ay deka libre. Brigada na, Tara mga guro't magulang, aktibong stakeholders at kabataan. May tagumpay sa pagkakaisa kahit na may pandemya. maka-virtual man, face to face. Sulong edukalidad! Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Diri sa DEPED 11 pag-eskwela importante. Diri
Brigada Eskwela is one of the most important programs of the Department of Education. The program, which has been running for 18 years, focuses on collaboration and partnership engagements and plays a vital part on resource generation and partners' participation in improving our schools. This year, classes for school year 2021 to 2022 will open in September and will still adapt the home-based learning and other learning modalities as approved by the IATF and the President. Brigada Eskwela, as one of the most established partnership programs of the department, shall be taking the next step to complement DEPED's efforts to implement the Basic Education Learning Continuity Plan and respond to the 3B's initiatives of DEPED. Hamon, Bawat Bata Bumabasa. The Department of Education, through its External Partnership Service, has engaged World Vision Development Foundation, together with other partner organizations, NGOs and CSOs with partnership programs on literacy and numeracy, to come up with a program to synergize efforts and address the gaps through various after-school reading interventions. Brigada Pagbasa, as a form of Brigada Eskwela, was launched to provide wider opportunity for all stakeholders to take part and provide after-school reading interventions, participate, and volunteer in this national movement for reading. In DepEd Region 5, Brigada Pagbasa has already started through the conduct of activities to firm up plans for the implementation of the project. A significant number of volunteer reading tutors have signed up in different schools' division offices in Bicol Region. Another highlight of this year's Brigada Eskwela is to support to establish safe home learning spaces, since face-to-face learning will still not be happening this coming school year. Isa pang nakasaad sa aming learning continuity plan is on the provisions of the shift of the locus of control of instruction from the classroom to the residences, to the homes, and to the community. We appealed to the parents na sila po ang learning facilitators at kung pwede nilang ma-convert ang kanilang spaces in their homes, ang kanilang konting corner in the homes to be the learning spaces. Pero we did not demand na dapat ganyan talaga, perfection, but ang kanilang minimum compliance. Kung ano lang ang pagkaintindi nila, ang pagkatuto nila na magiging effective, ang instruction na ang naghahandle, ang facilitators ay ang kanilang mga older sisters and brothers, ang kanilang mga relatives, ang kanilang mga parents po. Ang objective po namin is to continue serving the learners. Yun po ang aming objective. Number 2 is to implement yung na-craft namin sa learning continuity plan namin to convert the houses and into classrooms. At ginawa po namin lahat ng modalities. So this is in consonance with the demand of the pandemic. Parents, in their own little ways, find resources to ensure that there is a safe space for learning at home. But others don't have the fortune to do this for their children. We appeal to our partners in the community, partners from the private sector, and partners from government organizations to show support to the bigger role that parents are now taking in for the education of their children. Pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Tatag at tibay, sinasabuhay. Galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada. Pagbigisin
magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada Eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada Eskwela, salid na buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada Eskwela, sabay-sabayhan na. Buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada Eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada Eskwela, salid na buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada sabay-sabayhan na. Sabay-sabayhan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada Eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada Eskwela, salid na buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada sabay-sabayhan na. Sabay-sabayhan na. Mabuhay! Welcome to the Division Virtual Kick-Off Program of 2021 Brigada Eskwela with the theme, Bayanihan para sa Paaralan. Ang programang ito ay nakatuon sa mga pagsisikap upang higit na palakasin ang pakikipag-ugnayan ng mga education partners at stakeholders upang matiyak ang patuloy na advokasya na pagpapalakas ng edukasyon sa gitna na nagaganap na krisis sa kalusugan. With the theme, Bayanihan sa Paaralan, the Brigada Eskwela emphasizes the country's collective efforts in promoting collaboration for safe living and addressing concerns in schools, at homes, and in the community as we implement modular distance learning in this time of pandemic. The focus of this year's Brigada Eskwela is to strengthen partnership engagements that complement DEPED's effort to ensure quality basic education amidst COVID-19 pandemic. Ang Brigada Pagbasa bilang tampok na programa ngayong taon ay ipatutupad upang maitaguyod ang pagkatuto ng mga mag-aaral sa tulong ng mga partners ng DEPED at mga volunteers. And to formally open this another milestone, let us gather together in the singing of the Philippine National Anthem, which shall be followed by an ecumenical prayer and the singing of the Mimaropa and Occidental Mindoro March. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
magiliw, telas ng sinangalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong pagkaw, ay hinatang tulang awit sa pagkayang minamahal. Ang islang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitindig, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magtitinig. Luman ang araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Panginoon na may lalang sa langit at lupa, aming ipinagbubunyi ang iyong kadakilaan. Kami ay nagpapasalamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo po sa amin. Maraming salamat po sa iyong walang humpay na pagmamahal. Ikinalulugod namin ng iyong pag-akay bilang isang bansa sa krisis na aming nararanasan. Kami ay lumalapit sa iyong kadakilaan at itinataas namin sa iyong pangalan ang mga kabataan, mga magulang, mga guro, iba pa naming mga katuwang, maging ang mga namumuno sa aming kagawaran. Ipagkaloob mo po sa kanila ang katatagan na kailangan para sa mga desisyong nakaatang sa kanilang mga balikat. Gabayan mo po ang bawat hakbang sa pagsulong ng edukasyon sa bansa at dito sa aming bayan. Hinihiling namin na iyong ipadama ang pagdamay, pagkalinga at proteksyon sa aming mga guro, mag-aaral at mga magulang, anuman ang kanilang pinagdadaanan. Patnubayan mo ang lahat sa pagpapatuloy ng kanilang paglilingkod sa bayan. Idinadalangin po namin ang mga lingkod bayan ng local government at provincial government office hanggang sa mga opisyal ng barangay. Biyayaan mo po ng lakas at tibay araw-araw ang mga medical, peace and order frontliners at iba pang kasangga namin sa pribadong sektor. Ngayong araw na ito, inilalapit at idinudulog namin sa iyo ang aming Brigada Eskwela at Oplan Balik Eskwela. Naway kasihan ninyo ang aming programa at sa pagbubukas ng taong panuruan 2021 hanggang 2022, ipinagkakatiwala namin sa iyong mga kamay ang walang hanggang paggabay sa aming pagtahak tungo sa maliwanag na bukas. Naniniwala kami na aming malalagpasan ang lahat ng pagsubok sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Mga sungay may pangalina,
Occidental, Mindoro, lalawigan kong hirang, pelas ka sa kanluran, lupa dagat yung kayamanan, lalawigang pinagpala, dayuhan ay humahanga, sa gintong butil hayop at isda. Alin pa kaya dito sa lupa, dayuhan ay naaakit nga. Lahat ay sagana, maging ilog, lawa at sapa. Kahit tamis mabuhay, sabay ang minamahal. Tahimik ang ating buhay, sa awa ng may kapal. Alin pa kaya dito sa lupa, dayuhan ay naaakit nga. Lahat ay sagana, maging ilog, lawa at sapa. Kahit tamis mabuhay, sabay ang minamahal. Tahimik ang ating buhay, sa awa ng may kapal. To greet and welcome every one of us today, let us hear the message coming from the responsible and hardworking Education Program Supervisor of the School Governance and Operations Division and the Division Brigada Eskwela Focal Person, Sir Victor F. Kausapin. Mapapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Magandang buhay, DEPED Occidental Mindoro. Sa atin pong Regional Director, Dr. Nicolas T. Capulong, Seso 3, Honorable Congresswoman Josephine Nene Ilagan Ramirez Sato, Honorable Governor Eduardo Baltasar Gadiano, Honorable Vice Governor Peter De Jesus Alfaro, to our Assistant School Division Superintendent, Madam Lynn Gusar Mendoza, Officer in Charge, Office of the Schools Division Superintendent, to our Governance and Operations Division Chief Supervisor, Aniceto N. Paruhino, Curriculum and Instruction Division Chief Supervisor, Dr. Raquel P. Hirao, Administrative Officer 5, Dr. Dennis Michael G. Abileda, all Education Program Supervisors, Division Personnel, to all Public Schools District Supervisors, Principals, School Heads, Teacher in Charge, District and Brigada Eskwela Coordinators, all stakeholders, parents, students and pupils of this school year 2021-2022. Ang tema po natin para sa Brigada Eskwela sa taong ito, Bayanihan para sa Paaralan. Sa kabila po ng mga pangyayari ngayong panahon ng pandemya, ay sadyang hindi mapipigilan ang diwa ng pagbabayanihan at pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, lalo na po sa ating mga paaralan, na kung saan ay dito hinuhubog ang kaisipan at kamalayan ng bawat batang Pilipino. Sama-sama po tayo sa paglaban sa anumang krisis na darating at ating nararanasan sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagbabayanihan. Muli po, welcome po tayong lahat sa Brigada Eskwela, Oplan Balik Eskwela at Oplan Pagbasa 2021. Mabuhay po tayong lahat. Take your part, be a part of it, with one mission, one direction, para sa paaralan, bayanihan sa kinabukasan, para sa ating mga kabataan. Kasama lahat, kasali lahat. Muli po, welcome and mabuhay. Thank you so much, Sir Kausapin. It is not surprising that our head of office supports us in every endeavor. And to give more inspiration to us today, let us hear the words of the officer in charge to the Office of the Schools Division Superintendent, Ma'am Lynn Guzar Mendoza.
Magsisimula ang klase para sa taong panuruan 2021 hanggang 2022 sa ika-13 ng Setyembre. Upang matagumpay nating maisagawa ito, ay bumuo tayo ng ating Basic Education Learning Continuity Plan na siyang magsisilbi nating gabay para matiyak nating handa ang ating mga paaralan at maayos nating maibigay ang edukasyon sa lahat nating mag-aaral. Sama-sama nating ihanda ang ating mga paaralan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng Brigada Eskwela. Ipakita natin ang tunay na diwa ng bayanihan sa paaralan. Inaanyayahan namin ang bawat isa na makiisa sa pagbibigay ng anumang tulong upang mapanatili nating ligtas, malinis, maayos at maging handa ang mga paaralan bagamat hindi pa natin pwedeng papuntahin ang mga mag-aaral sa kanilang silid-aralan dahil sa banta ng pandemya. Kasabay po ng Brigada Eskwela na laging isinasagawa taon-taon ay ang paglulunsad ng Brigada Pagbasa, kung saan ay bibigyan natin ng pansin ang pagtulong sa mga batang nangangailangan ng gabay upang mahasa pa ang kanilang kakayahan sa pagbasa. Maaari rin po tayong mag-abot sa kanila ng ating tulong sa pamamagitan ng pagbobuluntaryo bilang guro sa pagbasa sa panahon na itinakda ng paaralan para sila ay matulungan. Gayon din sa pagbibigay ng babasahin na akma sa kanilang gulang at baitang. Kasama po natin sa ating layunin para sa ating mga mag-aaral ang mga opisyal ng pamahalaan ng lalawigan ng Kanlurang Mindoro mula sa ating iginagalang na kinatawan, sa mga pinuno ng lalawigan, bayan at barangay, at gayon din sa lahat nating katuwang sa pagpapaunlad ng mga paaralan. Damang-dama po namin ang walang hanggan ninyong suporta. Para po sa inyong lahat, maraming salamat sa pagpapasigla ng ating edukasyon sa iba't ibang paraan. Hindi po hadlang ang pandemya upang tayo ay magtulungan. Ang bayanihan sa paaralan ay pwedeng isagawa hindi lamang tuwing panahong tulad nito, kundi sa bawat buwan ng isang taon. Kaya, ang aming panawagan, tayo'y magbrigada na. Thank you so much, Ma'am Lynn. The Parent-Teacher Association fosters partnerships between the school and the home and helps to build sense of community. To give us support, the President of the Division Federation of PTA is here with us today. Good day, Sir Ronaldo B. Limos. Magandang araw po sa ating lahat. Bilang pakikisa sa Brigada Eskwela 2021, ako si Ranulfo Limos mula sa samahan ng Parents Teachers Association ay taos-pusong sumusuporta sa Magsaysay National High School, bayanihan sa paaralan. Bilang inyong Provincial PTA Federation President, ay nananawagan din ako sa lahat ng ating mga kasamahan ng mga Municipal Federation President sa PTA na sa pagdaraos ng ating mga brigada sa bawat paaralan natin, tayo ay hikayatin natin ang ating mga kasamahan na tayo ay makiisa at sumuporta para sa kaayusan at kalinisan ng ating mga paaralan. At sana ay hindi maging hadlang ang ating kalagayan ngayon bilang tayo ay nasa pandemya. Sana ito ay magpatuloy tayo sa pagkikisa. Kami dito sa bayan ng Magsaysay, sa Magsaysay National High School, ay patuloy ang aming suporta at pakikisa sa aming paaralan. Sana tayong lahat ay maipakita natin ang suporta sa ating mga paaralang pinaglilingkuran. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat, Sir Limos. School heads make the Brigada Eskwela program as one of the tools in improving the school facilities and to achieve a higher learning outcomes for the school. To show support and represent the elementary school heads in the entire schools division of Occidental Mindoro, let's give a round of applause for the President of the Philippine Elementary School Principals Association, Ms. Marirose A. de los Reyes. A pleasant day to everyone. The COVID-19 pandemic has shaken all of us, but it doesn't stop us in our passion in providing quality education that resulted to major changes from face-to-face to modular distance learning, from face-to-face to virtual meetings and others. Our top priority is our health, the safety of our teachers. But still, they were able to conduct home visits while observing health protocols. And we survived this.
This year's Brigada Eskwela will be done in different platform, but whatever it is, we are all here to work together, hand in hand with cooperation, with unity, with love, together with our stakeholders to make our school ready this school year 2021-2022. Para sa bata, para sa bayan. Tara na, makibrigada na, makibayanihan na. Magandang araw sa inyong lahat. Thank you so much, Ma'am Rose. Also, to show support and to represent the secondary school heads in the schools division, another round of applause for the President of National Association of Public Secondary School Heads Incorporated, Dr. Wilberto M. Villadares. Sa pagbubukas ng panululang taon 2021-2022, ang LAPSI ay kaisa at kaagapay ng buong dibisyon ng Occidental Mindoro sa Brigada Eskwela 2021 na may temang Bayanihan para sa Paaralan. Marahil may mga balakid at suliranin tayong haharapin sa panuruang darating, subalit hindi tayo padadaig dahil ang ating pagtutulungan at bayanihan ay siyang matibay na pundasyon upang maitatag ang isang magandang bukas para sa kabataang Pilipino. Ang inyong lingkod, Dr. Wilberto M. Villadares, ay taus-pusong nagpapasalamat para sa inyong pakikipagbayanihan, para sa Diyos, para sa bata, para sa bayan. DEPED Kabataan 2021. Thank you so much, Dr. Villadares. Plan International is one of DEPED's prominent stakeholders. It strives for a just world, working together with young people. To express support, let us hear from the OIC Program Manager of Plan International Occidental Mindoro, Sir Edgar Martin. Magandang araw po sa inyong lahat. Isang pagbati sa Department of Education, Division of Occidental Mindoro sa pagsasagawa ng gawain ito na naghahangad na makapagbigay ng mahusay na edukasyon sa ating mga kabataan sa kabila ng hamon ng pandemya. Batid namin na ang gawain ito ay isinasagawa taon-taon sa lahat ng paaralan upang paghandaan ang nalalapit na pagsisimula ng klase. Ang paghahandang ito ay mahalaga upang masiguro na ang mga kabataan, guro at iba pang mga kawani na nasa eskwelahan ay masigurong ligtas. Ang gawain ito ay isang hakbang upang tuloy-tuloy ang pagkatuto ng mga bata habang isinasaalang-alang ang kanilang kaligtasan. Ang Plan International bilang isang katuwang na NGO dito sa lalawigan ay kaisa sa gawain ito ng mga paaralan. Sa mga nakalipas na taon, masaya kaming naging bahagi ng paghatid ng serbisyong pang-edukasyon, lalong higit sa mga eskwelahan na nasa mga barangays na pinaglilingkuran ng plan. Ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga kagamitan sa paggawa ng mga learning modules at pagsasaayos ng mga nasirang silid-aralan dulot ng mga nakalipas na kalamidad. Ngayong taon, ang plan ay katuwang niyong muli sa pagsisiguro na ang mga bata, guro at mga kawani ng kagawaran ay ligtas sa banta ng COVID-19. Dahil dito, isa sa mga proyekto ng paaralan na naisuportahan ng organisasyon ay ang pagkakaroon ng handwashing facility upang masiguro na mga bata at ang kanilang mga guro ay laging nakapaghugas ng kanilang mga kamay. Ang palagiang paghuhugas ng kamay ay hakbang upang makaiwas sa COVID-19. Hangad ko'y maging matagumpay ang gawain ito sa lahat ng mga paaralan sa ating probinsya. Hangad ko rin ang pakikipagtulungan ng iba't ibang sektor ng ating komunidad tungo sa pagkamit ng layunin ng Brigada Eskwela. Muli po, ako ay nagpapasalamat sa pagkakataong ibinigay niyo sa amin na maging bahagi ng gawain ito. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Sir Edgar Martin. City Savings Bank has been committed to serving and supporting the teachers and schools. Let us hear the message of support from Sir Oscar G. Reynoso, Branch Business Manager of City Savings Bank, San Jose Occidental Mindoro Branch. A pleasant day to all our DEPED officials and educators who are joining us today. Once again, we are honored to be a part of this momentous occasion, the Brigada Eskwela Kickoff.
Education has always been at the forefront of City Savings Bank's corporate social responsibility programs. We commend DEPED for its commitment to provide quality education amidst the pandemic. As we prepare for another academic year, City Savings fully supports Brigada Eskwela by providing substantial teacher training opportunities to equip our teachers with tools and skills and to promote learning beyond the classroom walls. We are also one with DEPED in ensuring the health, safety, and well-being of teachers, students, and non-teaching personnel. The Department of Education has always been a valued partner of City Savings. We are thankful for this opportunity given to us to participate in community building and keeping the Bayanihan spirit alive. We salute our frontline education heroes, and we are optimistic that together we will surpass these challenging times. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Thank you so much for the message, Sir Reynoso. He has been keen on giving his hands on DEPED's program. Let us hear from our Honorable Vice Governor Peter De Jesus Alfaro. A round of applause. Sa hinaharap nating pandemya, dulot ng COVID-19, ang Department of Education ay patuloy na nagsisikap upang ipaabot ang edukasyon sa ating mga mag-aaral. Ang inyo pong lingkod, Vice Governor Peter Alfaro, at ang buong sangguniang panglalawigan ng Occidental Mindoro ay nakikiisa sa Brigada Eskwela 2021 na may temang Bayanihan para sa Paaralan. Ngayon, higit kailanman, kinakailangan nating ipakita at isabuhay ang bayanihan para sa mga mag-aaral, bayanihan para sa paaralan, bayanihan ng mga guro, ng mga pinuno ng paaralan, ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, ng ating pamayanan, ng pribadong sektor. Muli po, ang aking pagpapaabot ng pakikiisa para sa tagumpay ng Brigada Eskwela 2021. And that was our Vice Governor Honorable Peter De Jesus Alfaro. Key officials of our local government unit has always been supporting the programs of DEPED Occidental Mindoro. And to show his usual support, let us hear the message of our Governor, Honorable Eduardo B. Gadiano. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ang inyong lingkod, Governor Ed Gadiano, ay kaisa ng Schools Division of Occidental Mindoro sa Division Virtual Kickoff of 2021 Brigada Eskwela Program. Nais ko pong ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat para sa mga guro at manggagawa sa ilalim ng kagawaran ng edukasyon para sa mga ganitong aktibidad at programang inyong isinasagawa para sa patuloy na paglago at paghubog ng mga mag-aaral sa ating lalawigan. Ako kasama ang pamahalang palalawigan ay laging handang sumuporta sa mga aktibidad at programa ng Schools Division Office ng Occidental Mindoro. Patuloy po tayong magkaisa para sa magandang bukas. Maraming salamat po at mabuhay kayo. Maraming salamat, GovEd. She always has the heart for DEPED and for the young people. To pledge her usual support, ang ina ng OCCI, the representative of Lone District of Occidental Mindoro, Honorable Josephine Ramirez Sato. It is Brigada Eskwela time once again. This program of the Department of Education is highly commendable. First, it brings to fore the primordial importance which we give to education. Sa atin pong mga Pilipino, ang edukasyon ang pinakang mahalagang sandata laban sa kahirapan. At ito po ang isang matuwid na daan patungo sa magandang kinabukasan. Second, the Brigada Eskwela shows that education is a collaborative effort between and among parents, teachers, and the community. For after all, education is not what you only learn within the halls of the school.
It is also about life, which we learn outside the school and within the community. So ako po, bilang kongresista ng ating lalawigan ng Occidental Mindoro, kaisa po ako sa puso, sa isip at sa damdamin na palawakin, patibayin ang ating Brigada Eskwela. Maraming salamat po. Marami pong salamat sa ating ina ng OCCI, Honorable Josephine Ramirez Sato. Now that we have heard the messages of support from our key officials, pakinggan naman natin ang mga mensahe ng pagtanggap sa kaakibat na hamon ng pagpapatupad ng programang ito na magmumula sa ating Medical Officer 3, Dr. Winwright Esperanza, na susundan ng Chief Education Supervisor ng School Governance and Operations Division, Sir Aniceto N. Paruhinog, at ng Chief Education Supervisor ng Curriculum Implementation Division, Dr. Raquel P. Hirao. Magandang umaga po sa ating lahat. Lubos po tayo nagpapasalamat sa mga magulang at stakeholders na walang sawang sumusuporta sa ating Brigada Eskwela. Bagamat nasa panahon pa rin po tayo ng pandemya, makakaasa po kayo na ang School Health Section ay nakikiisa at parating nandyan para sa ating mga mag-aaral, lalo na sa larangan ng kalusugan. Muli, maraming salamat po at mag-ingat po palagi tayo. Great day everyone, especially to our very motherly and intelligent officer in charge, Office of the Schools Division Superintendent, Ma'am Ling G. Mendoza. Great things in business are never done by one person. They're done by a team of people. A quote from Steve Jobs, which I love so much. I share this quote for I know it has something to do with this year's implementation of Brigada Eskwela with the theme Bayanihan para sa Paaralan. Isang napakagandang tema. Pagtutulungan mula sa tahanan, komunidad, patungo sa mga paaralan. Bayanihan is a Filipino culture which means being helpful in the community, being one of those people who are working together to achieve a certain goal. The traditional concept of Brigada Eskwela as regards physical cleaning will still not happen this school year based on the DEPED memo. This year's focus is on collaboration and strengthening partnership engagements that complement everyone's effort in the implementation of basic education learning continuity plan. More than the physical cleaning, Brigada Eskwela shall focus on the activities regarding partnerships. With the learning continuity plan, we are guided on the ways, strategies, and plans we can do to ensure the delivery of quality basic education amidst the pandemic time. Part of this Brigada Eskwela implementation this year is the Brigada Pagbasa, a reading program which envisions bringing together education partners and experts to help all learners read and become functionally literate. This Brigada Pagbasa will create opportunities for all stakeholders to contribute possible solutions to the gaps in our educational system. I urge our internal and external stakeholders to join hands in our quest for excellence in education through this Brigada Eskwela and Brigada Pagbasa implementation. With everyone cooperating, we will reach our goal of having a schools division with learners who are readers and the stakeholders who have big hearts in supporting DEPED. Congratulations, SGOD, headed by Sir Aniceto Paruhinog, for spearheading this activity. Rest assured that the Curriculum Implementation Division is always supporting your programs and activities. Magsama-sama po tayo at magkaisa para sa iisang bisyon, misyon, at adhikain para sa kabataang Mindoreños. Together, let us act as one and prove that there is bayanihan para sa paaralan sa sangay ng Occidental Mindoro. Muli, magandang araw po sa ating lahat. Araw po sa ating lahat, higit sa lahat sa ating mahal na SDS, Ma'am Ling Mendoza, sa ating pong CID Chief, Ma'am Raquel Panaligan Hirao,
sa atin pong mga kasama sa SDO, higit sa lahat, ang ating mga partners, maraming salamat po sa pagkakataon na tayo ay nandito. Isang magandang araw po ang bati ko po sa inyong lahat. Unang-una po, nais ko pong magpasalamat sa ating mga stakeholders sa kabila ng lahat na naranasan ay hindi po talaga pinabayaan at tuloy-tuloy po ang pagsuporta sa mga gawain, sa mga proyekto ng Department of Education, Division of Occidental Mindoro. Tunay nga po, nga po ang sakripisyo ng ating mga stakeholders. Nandiyan po ang ating mga PTA, nandiyan po ang ating mga NGO, ang ating mga officials po ng iba't ibang mga organizations na patuloy po ang pagsuporta, pagbigay po ng tulong sa ating mga paaralan upang makatugon sa pangailangan ng ating mga kabataan. Muli po, naghahanda na po tayo para sa darating na pasukan. Kaya po, ngayon ay isasagawa po natin ang Brigada Eskwela upang ihanda ang ating mga paaralan sa darating na pasukan. Ito po ay pagkakataong muli na mabubuhayin natin ang diwa ng bayanihan. Na isang magandang kaugalian na likas sa ating mga Pilipino, na tayo po ay nagkakaisa, tulong-tulong upang makamit ang isang layunin. Ngayon po, sa paghahanda po natin sa darating na pasukan, bagamat maraming hamon dala ng pandemya, ay malalampasan natin ito sa pamamagitan ng ating pagkakaisa at higit sa lahat sa pagsuporta sa mga proyekto ng ating mga paaralan. So napakaganda po ang pagkakataon na nandito makikita tayo ng ating mga kabataan na tayo po ay nagkakaisa para sa kanila, para sa kanilang kinabukasan. Ngayon po, muli, hingin ko po sa inyo ang iyong suporta. Tayo po ay magbayanihan sa ating mga paaralan para sa magandang kinabukasan ng ating mga kabataan. Tayo na, Brigada Eskwela na. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po at mag-ingat po tayo palagi, manatili po tayong malakas, malusog para sa ating mga minamahal na kabataan. God bless po. Maraming salamat sa inyong mensahe ng pagtanggap. We are able to hear and witness the commitments from our stakeholders and key officials. Honorable Congresswoman Josephine Ramirez Sato, Honorable Governor Eduardo B. Gajano, and Honorable Vice Governor Peter De Jesus Alfaro. This made us more confident that this program will become successful as always. And to end this program, let us hear the closing message coming from the Administrative Officer 5, Dr. Dennis Michael G. Abileda. Bumubuo ng sangay ng Kanlurang Mindoro sa pamumuno ng aming butihing ina, OIC Schools Division Superintendent, Madam Lynn Gozar Mendoza, kaagapay ang mga masisipag na hepe ng dalawang functional divisions, Dr. Raquel P. Hirao at Ginoong Aniceto N. Paruhinog, at mga kasamang supervisors at specialists, kapwa ko section at unit heads sa tanggapan ng pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, pinuno ng mga paaralan, stakeholders of education, magandang araw po sa inyong lahat. Sa pagsapit ng taunang Brigada Eskwela, muli na naman nating napatunayan ang kasabihang, kung sama-sama ay kayang-kaya. Ang taong ito ay isang malaking hamon para sa kagawaran, subalit dahil sa walang sawang paggabay ng ating mga benefactors sa ating mga paaralan, ay patuloy nating naibibigay ang dekalidad na edukasyon sa dekalidad na learning environment. Patunay lamang po ito na buhay pa rin sa atin ang kultura ng bayanihan. To all our national and local leaders, heads of the national government agencies, private sectors, stakeholders, maraming salamat po. Hangad po namin sa DEPED ang inyong patuloy na paglago upang maging instrumento na tutugon sa mga adhikain ng ating mga paaralan. Gayon din ang aming taus-pusong pasasalamat sa mga taong nasa likod
ng tagumpay ng Brigada Eskwela 2021. Saludo po kami kung kaya tanggapin po ninyo ang aming mga papuri at walang hanggang pasasalamat. Muli, maraming salamat po. This has been your hosts, Melissa Barrera Bon, Education Program Specialist 2 for the School Management and Monitoring and Evaluation Section, and Leonard P. Ramos, Education Program Specialist 2 for Human Resource and Development Section, and we are from School Governance and Operations Division. Magbayanihan na, magbayanihan na, bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian, tatag at tibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pabigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, Brigada Eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada Eskwela, salin na buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, Brigada Eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada Eskwela, salin na buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada Eskwela, kilos na magbayanihan. Sandata ay nakahanda na tayo'y magsama-samang lakbayin daigdig ng pangarap at pipiliin. Kahandaan ng pag-aaral, ating pairalin kahit may pagsubok man, kaya nating harapin. Kung may liliwanag din sa Diyos, tayo ay manalangin. Brigada na, tara na't magbayanihan. Brigada na, pasukan paghandaan. Dito sa DEPED 11, pag-eskwela, importante. Dito sa DEPED 11, edukasyon ay deka libre. Brigada na, tara mga guro't magulang, aktibong stakeholders at Kabilang din sa ating programa ngayon ang ilang Kabilang din sa ating programa ngayon ang programang ito ay nakatuon sa pag-isip. Huwag mo i-count. Huwag mo i-count. Taas mo ino. Paaralan, the Brigada Eskwela emphasizes The focus of this year's thank you, Governor. Thank you, GovEd. She always has the heart of DepEd and for the young people. Pledge her usual support, ang ina ng OCCI, She always has the heart of DepEd and for the young people.
Hindi yan ang binasa mo. Ay, okay. Isasabay mo rin yung pagkakas. Opo, sir. School heads make the Brigada Eskwela program as one of the tools in improving the school facilities and to achieve a higher outcomes. Lalapit ka pa ng konti, ha? Ulitin na. Kasi hindi to pwedeng hindi to pwedeng hindi mo ididiretso ng shoot. Para tatlong hakbang lang din. Sige, yan. Take 4. School heads make the Brigada Eskwela program as one of the tools in improving their learning facilities and to achieve a higher learning outcomes for the schools. Sige lang. To show support and to represent the elementary school heads in the entire schools division of Occidental Mindoro, let's give a round of applause for the President of the Philippines. Let's give a round of applause for the President of the Philippines Ulat na. Isang sige. Teka lang. Tumingalap. Ng mga education partners at stakeholders upang matiyak ang patuloy na advokasya at pagpapalaganap. Take wow. Dad Pilon and Corina Sanchez. Upang matiyak ang patuloy na advokasya ng pagpapalakas ng edukasyon. Collaboration with safe living and addressing concerns in schools, at homes, and in the community. Ay, hindi pa, mali ako. Cut. Together in the singing of the national anthem, which shall be followed by... Yung kamay mo. Ay. Sorry. Take 4 ka na. In the school and the home, and helps to be reading. Yield. Paskwa. Cut ulit. Dali. Sa ikat ka. Day 3. Ating director. Paano? Lang. Wait, 1, 2, 3.